What's up mga ka-ladies and gentlemen, this is host Sherry and Excuse me, yeah, pardon me. Give me that labat. sa tagal-tagal ko nag-host, syempre alam ko talaga kung ano ang trabaho ng isang host. Alam mo yun? Parang nag-perform lang ako ng 15 minutes. Alam mo yun, sa sobrang tagal-tagal ng moment na nag-host ako, full show, yung todo bigay, pak-pak. This time, guys, 15 minutes lang ako ng pamilya. Sabi ng pamilya, host, kalma ka dyan, okay lang kami. The best na yung intro mo. Perfect na yung introduction. Nagtataka kayo kung bakit ako may suot-suot na gown. Ano ko talaga is mag-vlog dun sa mga dumating na Shein ko na naman. Nagsabay-sabay silang datingan. Yung saktong mura lang, tsaka hindi masyadong mahal. Gusto ko kasing magkwento. Madalas nyo yung napapanood sa screen, sa inyong Facebook page or sa wall, sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, whatever, social media platforms. Madalas nyo ako nakikita talaga na nagpo-perform as a host in a wedding, in a birthday celebration. Madalas jolly, masaya, ganon. And yun naman talaga ako. Actually, some of my friends talaga na nakakilala sa akin, yung mga close friends, mga kapitbahay ko dito, yun naman talaga yung character ko kasi hindi na siya ganon kailang, alam mo, hindi ko na kailangang mag-impersonate kasi yun na yun siya. Okay, yun na yun siya. Alam mo yung pressure sa isang performer pagdating sa stage na kung saan kailangan mong maging character talaga yung ini-expect ng viewers mo. Kasi hindi nila alam kung ano yung pinagdaanan mo going to your event, going to your performance. Ang hirap kaya i-settle yourself, i-settle yung self mo na dapat ganito ka na, dapat yung mood kanina na change na, dapat hindi mabago yung mood mo, dapat masaya ka kasi ikaw yung magdadala ng event. Alam nyo, itong nakaraan, hindi naman sa I've been hosting for years. Alam nyo naman yan. Nung nagsimula ako doon sa mga barrio events, na hanggang ngayon naman, kung bakante lang din naman ako, hindi ko talaga siya tatanggihan, especially if napakalapit lang sa akin. Lalo na pag may mga nagsasabi na, ay, yan, nag-fully book lang yan kasi pati maliliit na event, kinukuha niyan. So, afford din naman kasi nila na magbayad. At bakit pala, 'di ba? Kung ang bahay ang reception, afford namang magpa-deco, afford namang magpa-floors. But anyway, hindi talaga, as far as I love what I do and I'm enjoying, wala namang nagsimulang malaki. Nagsimula talaga ako sa maliit, like I also experienced hosting using a video karaoke. Sabi ko nga, 'di ba? Yung mga portables. And in some other cases right now, may mga events kami na minsan kapag nag-brown out or kapag maliit lang, 30 packs lang, tapos gusto lang talaga na may host Cherry na magaganon-ganon, kinikater pa rin namin yan. Oh my gosh, yes, of course. Bakit? Why not? 'Di ba? Kung purpose ko talaga is to share happiness, joy, ganon-ganon. Bakit? Hindi, 'di ba? Bakit natin tatanggihan kung wala ka namang gagawin? So go ako dyan. Ayan. And nitong nakaraan, nabalik ako sa mga alaala ko nung ako ay, nung mga unang panahon pa lang na nag-host. Hindi naman masasamang alaala ko, di mabubuting alaala. Yun yung mga moment na marami akong natututunan while doing it, while hosting. At syempre, kailangan ko talaga silang bagayan. Total, magaling naman talaga ako makibagay. Yun naman talaga yung talent ko. Alam niyo ba na sa tagal-tagal ko nag-host, syempre alam ko talaga kung ano ang trabaho ng isang host. Mag-i-intro siya. Yun yung pinaka-umpisa ko Dapat nag-i-intro. Dati hindi ko pa ginagawa yan. Pero nung nagtagal na parang kailangan ko na talagang gawin to kasi ganito, may pagganito na. Very light intro, pak. So maliban sa nag-i-intro si host, meron siyang spiel, papa-entrance niya, blah, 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 blah. Siya talaga yung magdadala ng program. May mga time na kung saan hindi ko na paninindigan yung pagiging host ko. Hindi dahil kinabahan ako, nahiya ako, nagkasakit ako, walang ganon. Hindi ko napapanindigan kasi may mga belief o may mga gawain sa kasal na gusto ng pamilya na parang for them this is how it is supposed to be. Parang ganon. And of course, we have to respect them. Andun tayo to guide them, andun tayo, we are paid. And open naman sila for suggestions. Pero of course, yung priority talaga natin is yung gusto talaga nila. So since they're the one having the event, and dun tayo as suppliers. Parang nag-perform lang ako ng 15 minutes.
nag-intro ako, tapos chak, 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 pak, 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 gano'n ng konti. Tapos kumain, and then nung mag-continue ako, naggala-gala kami at hindi ko naman in-expect that, alam mo yun, sa sobrang tagal-tagal ng moment na nag-host ako full show, yung todo bigay, pak, pak. This time, guys, 15 minutes lang ako ng pamilya. Sabi ng pamilya, host, kalma ka dyan, okay lang kami, the best na yung intro mo, perfect na yung introduction, igala-gala ko na to. Actually, ako naman yung naggala ng first set. Believe lang talaga ako kasi ang galing nung member ng family din na syempre, yung salita talaga. Minsan yung dialect kasi minsan, dapat gamitin mo talaga yung sarili niyong dialect para mas makarelate yung pamilya, para marami ding maimbita na magsabit. Parang ganun. Naging hanggang 3, pang-4 na sabit-sabit. Tapos naalala ko lang, sabi ko, I remember an event long time ago. Mas sobra pa yung nangyari sa akin kasi nag-intro ako, nagpakilala lang ng couple, kumain, naggala, tapos nag-closing prayer na, wala nang nangyari. Tapos sabi ko, habang nakaupo ako doon, tapos, somebody's doing my job, though I'm not heard about it, or hindi niya naman siguro intensyon, kasi syempre gusto niya lang makatulong, kasi member din ng family. Sabi ko, paano kaya to? And then umabot na sa part na nag-uuwian na sila, nag-amat-amat na magpuli ang mga tao. And, oh my gosh, nag-ulan. Bumugso ang ulan. Pag-ulan, oh my gosh, lupad-lupad na ang all and so forth. Sabi ko, what will I do? Tapos nagtinginan kami ng DJ spinner ko. Sabi ko, pag gumanon kasi ako, meaning to say, pack up. Almost patapos, parang ganun yung signal, almost patapos, tapos ready mo na yung extra kasi magsusupplier acknowledgement na ako. Tapos thumbs up na siya, sabi niya, okay ma'am, ganun, yun lang. Tapos sabi ko, shit, binayaran ako dito ng ganito, tapos yun lang yun. Tapos parang, hindi naman sila disappointed, happy naman sila, pero ako kasi, parang ang pakiramdam ko, parang, oy, hindi to pwedeng mangyari sa akin kasi tagal-tagal ko nang nag-host. Tapos, what will I do? So, yun yung naging challenge sa akin that time. Number 1, to tell you honestly kasi, wala kasi yung cameraman ko. Hindi siya bakante. So, ngayon, parang, alam mo yun, hindi ka din ganun kaganado kasi alam mo yung camera, walang mag-on, walang may hawak. So, alam mo na hindi magiging recorded, whatever I will do. Parang, sayang lang din naman, di naman din mabibidyo, parang ganun. And, umulan, konti na lang yung tao, pero may mga tao pa naman sa gilid-gilid. Kaya na-challenge talaga ako, sabi ko, no, hindi kami uuwi hanggat hindi sila tumatawa, hanggat walang humahalakhak, kasi syempre alam ko itong mga nanonood talaga to sa akin, nag-e-expect to sila na meron talagang mangyayari sa event na to. Natapos na lahat and all, nilaro ko yung game. Nag-game kami, ganyan. Tapos lahat, tapon na tapon. Alam mo yun, na parang alam mo naman na hindi mavi-video, alam mo naman na sila-sila na lang yung makakita, pero ibubuhos mo talaga. Alam mo yung mga simple banat lang. Yung simple banat, tawang-tawa na sila. So, I keep on digging para mas lalo pang humayip yung event. And, you know what? Yung feeling na ang konti na lang, mabibilang mo nang, tapos bigla silang dumami. Yung mga nandun, nagsilong-silong, lumapit ulit sa hall na parang, okay, wow. Tapos, nung ginanahan ako, ayun, nagpa-single games, na parang, yung couple kasi, napaka-simple nila. Though, may mga trabaho, magagandang trabaho, tapos galing din sa mga malalaking pamilya. Actually, ang laki talaga din ng gala nila. Alam mo yung couple na parang happy lang, yung kung kamot may, ganun yung couple ko that time. Tapos, pati yung, basta ang bait ng pamilya. So, sabi ko, bakit hindi ko ibibigay ang best ko kahit walang camera? So, therefore, we played and chak, perfect. And yes, natapos yung event, masaya silang lahat. And yun lang, hindi lang nakunan. Pero yung crowd, may mga nagve-video naman and the official photos and videos. Except my own camera, except my vlogging camera, hindi talaga siya nakunan. I'm sorry guys. Ang saya nung nangyari. It's an Ilocano wedding and I hope marami na namang makaka-relate. So before anything else, sometimes iba-iba talaga yung challenge na pinagdadaanan. Pero sabi ko nga, as far as nabubuhay ako sa mundong ito, mag-host ako hanggat saan man ako makarating. And yes, dahil host tayo, dapat of course, ganda-gandahan din ang ating outfit. Now, I'm showing you my different outfits for today's vlog. Nag-ingon naman go guys that I'm gonna show you the outfit, pero it's like I'm kapoy. I'm doing it na lang sa isang video, guys. Thank you very much for watching.
I love you everyone. Na ang outfit di ako daghan man gud siya, like mga 10 pieces, but you will love it. And matutulog na ako, but I have to change. Salamat po sa lahat ng mga nanonood. Ayan. Ayan. Gotta show you my dressing room, pero hindi pa siya tapos. Wait lang. Wala pa siya mahuman. It's on. I'm buying a lot of, blah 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 here inside. Hindi ko pa nalalagyan ng gamit. So, mga damitan ko yan. Dress area. And my comfort room. That's my comfort room. Oh, nag-house tour. Mahiwaga, meron akong buang. Tama na eh. See guys, thank you for watching my videos.